Hey, it's Tei. Welcome back to my channel. If you're new to my channel, welcome to my little family. Hey, it's Tei. Welcome back to my channel. If you're new to my channel, welcome to my little family. So for our video for today, it's kind of a haul, pero isa lang naman yun. Kasi I'm unboxing my new ring light. And I'm not doing this to brag or anything else. I'm just so excited na meron na akong ring light. And hindi na ako maghahabol ng daylight para makapag-film. Kasi yun talaga yung dahilan kung bakit tinatamad ako mag-film. Kasi ang hirap maghanap ng magandang angle ng araw. So yeah, ngayon mag-unbox na ako ng ring light. And without further ado, let's get into the video. So guys, this is my ring light and hindi ko pa talaga siya na-unbox. And 5 days na to dito sa bahay namin pero pinilit ko talaga yung sarili ko na hindi siya buksan bago ako mag-film. Kasi sobrang tempted na akong buksan siya pero hindi ko talaga binuksan para makapag-film. So yeah, I'm just gonna get my scissors. And guys, iba pala yung setup natin ngayon kasi nire-repaint yung room ko and yeah. So, I got my scissors and i-unbox na natin siya. Ito yung stand ng ring light and ito yung mismong ring light. So, guys, habang ina-unbox natin tong package na to, I'm gonna share with you kung paano ko nakuha tong ring light na to. Ang kunat ng scissors natin, hindi siya mabuksan. Oopsie. Yan, konti na lang. So, i-unbox muna natin yung ring light bago yung stand. Or yung stand muna bago yung ring light. What? Ano ba muna dapat i-unbox? Yung stand o yung ring light? Hindi ko alam, but yeah. Hindi ko alam kung pwede yung scissors sa YouTube. Well, so guys, ginawa ko lang munang ganito yung angle para makita nyo kung paano mag-unbox nitong ring light. Ang weird nitong angle na to, pero go lang. So guys, I got this ring light from Lazada. And this is a gift from my parents. Kasi, diba, I just moved up. And they don't know what to give me. Kasi, every time naman natatanungin nila ako kung anong gusto ko, I will just say, kahit ano, or kahit wala na. And gusto talaga akong bigyan ng gift ng mommy ko and ng daddy ko. Nakita ba ako? Gusto akong bigyan ng gift ng parents ko for moving up. How much I love you, bubble wrap. Pero sisirain na kita. So, yun. Gusto akong bigyan ng regalo ng parents ko. Pero, hindi nila alam kung anong re-regalo sa akin. And, I browse Lazada all the time. Lazada and Shopee. And, nakita ko na may sale ng ring light na nasa wishlist ko. Na gusto ko sanang bilhin for myself. And, I thought, naghahanap naman yung magulang ko ng gusto nila i-regalo sa akin. So, why not? Yun na lang, di ba? Kasi, aminin natin, guys, I'm broke. Hindi ko talaga ito mabibili ng agad-agad. I need my parents' money. Pero guys, hindi ako spoiled. As long as I can, ako bumibili ng mga luho ko like this camera and hindi ko mabuksan. Ang hirap buksan. Guys, tingnan niyo, pawisan na ako.
Hindi pa ako nakakakalahati ng pagbubukas. So yeah, yun lang naman yung story nung kung paano ko nakuha yung ring light. Nag-move up ako, tapos nag-browse ako sa Lazada, tapos nakita ko yung ring light, tapos yun yung hiningi kong gift sa parents ko. So yeah, buksan na natin yung mismong ring light. Ito siya. So hindi ito yung usual na dating ring light. Nalalagyan mo ng filter. Kasi itong ring light na to, yung mismong ilaw na yung filter niya. Yes, mabuksan ko na. Wait lang guys. Yay! Nabuksan ko na siya. Wait lang. Woo! Pababa ko muna, guys. So, guys, this is the ring light. Ang epic. Ayaw niya matanggal sa box. So, guys, this is the ring light. Woo! Woo! Buksan na natin siya para makita natin yung loob. Or buksan ko muna yung stand para may paglalagyan ako ng ring light. Oo nga, tama. Bubuksan ko muna yung stand. This will just sit right here habang binubuksan natin itong stand na nakabubble wrap pa din. That's how life works. Oh, oh, oh. Grabe, masyado akong excited sa stand. Buksan lang natin ng medyo mataas. Yan, ganyan lang. Para kita nyo pag nilagay ko na yung ring light. So guys, ito na yun. So guys, ito na yung ating mismong ring light. So yeah. This is the ring light itself. And sa box, meron siyang kasamang manual. And meron din siya nitong isa pang box. Na ang laman naman ay free siya na, oh my god, gusto ko to. May free siya na mirror. You see yourself, guys? Ayan kayo. May free siyang mirror. Oh my god, kita-kita ko yung mga pawis ko sa pag-unbox, ano? And then, nandito na din yung adapter. And, tanda! Ito na yung mismong ring light. Actually, oh my god. Thumbnail. Actually, akala ko sobrang bigat niya, pero ang gaan niya. So, paano ko po ito ilalagay? Kailangan ko pa magbasa ng manual. Ala, ayaw ko magbasa ng manual. What? Kaya natin to, hindi tayo aasa sa manual. Ay, ako nababasahin ko na yung manual. So guys, ito yung manual niya. And yung brand pala ng ring light ko is Tolifo. And yung model niya is R48BAC. What? Wala ko naiintindihan. Guys, hindi talaga ako marunong magbasa ng manual. So, how to set up ring light. Tolifo ring light. Guys, kailangan ko na talaga humingi ng tulong sa YouTube. Hindi ko talaga alam kung paano siya i-set up. Open the top knob of your ring light and fix onto the tripod. Tighten.
Bubuksan mo to. Sorry, bobo eh. Actually, ginawa ko lang talaga yun kanina. Tapos, ise-secure mo. Yay! Finally! Nalagay ko na siya. And now, ilalagay ko yung mirror. Wait, babaan natin. Para kita nyo. So, ilalagay ko tong mirror dito. Bakit ba ayaw niyo magpalagay? Yay! Tada! Natapos ko na i-set up yung ring light. Yan siya. Bubuksan na natin siya. So guys, lumipat lang ako kasi na-realize ko na wala palang saksakan dun sa pinag-filman ko kanina. And yeah, naisaksak ko na siya. Let's open this in 3, 2, 1. Ah! Oh my God! Ang ganda niya, wait. So guys, yon. Ang dilim ko ngayon kasi nasa ring light yung ilaw. But yeah, nababago siya from cool to warm. So guys, ngayon naman tinetesting ko na yung ring light. Ito yung pag walang ring light. And ito pag may ring light. Oh, pak na pak! Ang ganda. And ito yung pag-cool. And ito naman yung pag-warm. Grabe, sobrang warm. And yan. Ito yung mataas na brightness. And ito naman yung mababang brightness. So warm. Parang wala lang. Tapos sa cool naman, ito yung mababang brightness. And ito yung mataas na brightness. Grabe! Overexposed! Grabe! So, yun. Ititimplahin lang natin ng tamang-tama. Ayan, parang daylight lang. Ano, ang ganda. Ang ganda ko dito. Ay, pak na pak. Like ko to. So guys, that's it for our video for today. Ililink ko yung link sa description box. Ilalagay ko yung link ng video na to. Ilalagay ko yung link ng ring light na to sa description box. And nakita ko na siya sa Lazada. So, tingnan nyo guys, ang ganda ng mata ko. May bilog ako sa mata. Kinikilig ako. So, yan guys. That's it for our video for today. If you like this video, please give it a thumbs up and comment down below kung meron man kayong video suggestions. Yes. Okay, kung wala, okay lang din naman. Please subscribe to my channel. Dito siya nakalagay, and after you subscribe, don't forget to click the notification bell to be notified for my future uploads. And once again, it's Tei, and I will give you advice from south to north. Bye-bye! Love you, love lots! Kailangan ka, ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita, isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina.